Sa live ni Kuya Val Santos Matubang sinasabi niya, madali daw maawain si Kalingap Rab, kaya muling tinanggap si Rena, nung binalik ni Ate Melanie ang kanyang anak na si Rena, sa pangangalaga ng Kalingap. Subalit nabahala at may halong takot si Roda, na baka muling bumalik si Lolo Nestor at kuhanin si Rena. At baka mas matindi pa ang kanyang emosyon ni Lolo Nestor, at maaring manggulo at kung ano pa ang kanyang gawin lalo na babae si Roda at wala si Juan dun. Sa pangalawang pagkakataon baka muling bawiin niya ito si Rena. Sabi nga naman ni Kuya Val, huwag kang mabahala at matakot Kalingap Roda. Kung sakaling bumalik man si Lolo Nestor upang bawiin niya si Rena, siya na mismo ang nagsabi na kanyang live na hindi na daw siya papayag na muling bawiin ni Lolo Nestor si Rena. Kung sakaling ipagpilitan niya ito, tatawag na si Kuya Val ng pulis para gumit na. Dagdag pa ni Kuya Val walang sino man kukuha kay Rena kung walang pahintulot si Ate Melanie, dahil siya lang ang pwedeng may karapatan sa kanyang anak. Kaya para kay Lolo Nestor huwag mo nang balakin pa, nakuhanin si Rena, dahil may posibilidad, na tatawag ng pulis si Kuya Val, para ipadampot ka Lolo Nestor, kung ito man ay puwersahan niyang kunin si Rena, na walang pahintulot si Ate Melanie. Kaya si Kuya Val pinapalakas niya ng loob si Roda, na huwag siyang matakot at mangamba, dahil kukuha ng pulis si Kuya Val kung sakaling bumalik si Lolo Nestor para manggulo. Willing naman ang Kalingap na ibigay si Rena, kung ito ay may pahintulot lang si Ate Melanie. Kaya payo ni Kuya Val kay Lolo Nestor, kung naisin niyang kuhanin si Rena, kumuha siya ng kasulatan sa barangay at may pahintulot at pirmado ni Ate Melanie para makaiwas lang sa gulo. Dahil ang hangad lang naman ng Kalingap, yun ay makatulong kay Rena, kaya Lolo Nestor huwag muna gambalain si Rena, dahil pinapagamot at nag-aaral si Rena at nasa mabuting pangangalaga. Dapat nga maging masaya ka na nakikita mong may pagbabago si Rena, sa kanyang paggaling. At magpasalamat ka Lolo Nestor dahil may Kalingap at sponsor na sumagot sa pagpapagamot ng iyong apo. Sabi nga ng nag-sponsor kay Rena, sila pa ang nagmamakaawa kay Lolo Nestor na huwag na gambalain si Rena dahil ito ay ginagamot. Kaya Lolo Nestor kung gusto mong makita at namimiss mo si Rena, pwede mo naman dalawin sa poder ni Roda si Rena. Kaya next time Lolo Nestor pag dumalaw ka, huwag yung nakainom kasi baka ano pa ang magawa mo kay Roda. Pati netizens halata nilang nakainom ka ng alak. So ito na lang muna ang ating reaction video mga kaagapay at salamat po sa inyo. Dahil walang sawa sa inyong panunood sa aking ina-upload video, salamat po muli. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지